O mahal kong Diyos, sangayon sa iyong kagandahang loob, mga kasalanan ko'y iyong pawiin, ayon din sa iyong pag-ibig sa akin. Lilisin mo sana ang aking karunghan At patawarin mo ang aking kasalanan Ako'y kaawaan, o oh, mahal kong Diyos Sangayon sa iyo kagandahang loob, mga kasalanan ko'y iyong pawiin, ayon din sa iyong pag sa akin. Sa ngala ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Mga kapatid, aminin po natin ang ating mga kasalanan upang marapat tayong gumanap sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid nalulubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang kaya isinasamo ko sa mahal na birheng Maria sa lahat ng mga anghel at mga banal at sa inyo mga kapatid na akoy ipanalangin sa Panginoon ating Diyos kaawaan tayo ng makapangyarihan Diyos patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan sa iyong pagmamahal sa aming maasahan, naging dalisay at matibay ang iyong sambayanan. Hindi ito makaiiral kapag hindi mo pinatnubayan. Kaya sa pagsubaybay mo, lagi mo kaming pangasiwaan sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Magsiupo mag muna ang lahat. Pagbasa mula sa ikalawang aklat ng mga hari. Noong mga araw na iyon, sa Syria ay may isang pinuno ng hukbo na labis na kinalulugdan ng hari pagkat matapang siya, makapangyarihan, at pinapatnubayan ng Panginoon, kaya laging matagumpay ang Syria. Ngunit siya ay kitongin, siya ay sinaaman. Minsan, ang mga taga-Syria ay nakabihag ng isang babaeng Israelita. Ginawa nila itong katulong ng asawa ni Naaman. Sinabi nito sa kanyang Panginoon, Kung ang asawa ninyo ay lalapit sa propeta ng Samaria, Tiyak nagagaling siya. Ang sinabi ng Israelita ay sinabi ng babae kay Naaman. Nagpunta naman ito sa hari at ibinalita ang sinabi ng utusan ng kanyang asawa. Sinabi naman ng hari, Pumunta ka at padadalhan kita ng sulat sa hari ng Israel at lumakad nga si aman, May dala siyang tatlumpong libong putol na pilak, anim na libong pirasong ginto, at sampung magagandang kasuotan. Dala rin niya ang sulat para sa hari ng Israel. Anang sulat, Mahal na Haring Horam, ang may dala nito'y sinaaman na aking lingkod ipinakikiusap kong pagalingin mo ang kanyang ketong. Nang mabasa ito ng hari ng Israel, ginahak niya ang kanyang kasuotan at sinabi, Ako ba'y Diyos na maaaring pumatay at bumuhay? Bakit sa akin niya pinapupunta ang taong ito para pagalingin sa kanyang sakit bakit naman humahanap lang, baka naman humahanap lang siya ng dahilan para magdibmaan kami. Nang mabalitaan ni Eliseo ang ginawa ng hari, ipinasabi niya, Bakit ninyo gagahakin ang inyong kasuotan? Sa akin ninyo siya papuntahin para malaman nilang may isang propeta rito sa Israel. Ipinasabi nga ni Haring Horam kay Naaman na ang hanapin nito ay si Eliseo. Kaya sumakay ito sa kanyang karuahe at nagpunta kay Eliseo kasama ang marami niyang kawal na kabayuhan. Ipinasabi sa kanya ni Eliseo, Pumunta ka sa ilog Jordan lumubog ka ng pitong beses at mananauli ang dati sa dati ang iyong katawan gagaling ang iyong ketong nang marinig ang sinabi ni Eliseo nagalit si Naaman at padabog na umalis sinabi niya akala ko pa na may sasalubungin niya ako Tatayo siya ng tuwid, tatawagan ang Diyos niyang Panginoon sa ilog Jordan, at itatapat sa akin ang kanyang mga kamay upang ako'y gumaling. Bakit doon pa niya ako pasisisirin? Bakit hindi sa alinman sa mga ilog sa Damasco, tulad ng Abana at ng Parfar? Hindi ba't mas malinis iyon kaysa alinman tubig sa Israel? Siguro na may mas madali akong gagaling kung doon ako maliligo. At galit, nagalit siyang umalis. Lumapit sa kanya ang kanyang katulong at sinabi, Panginoon, hindi ba't gagawin niyo kahit mahirap pa riyan ang ipagawa sa inyo ng propeta? gaano pa iyang pinaguhugas lang kayo para luminis. Kaya, nang mapag-isip-isip ito ni Naaman, lumusong siya sa ilog Hordan at lumubog ng pitong ulit. At tulad ng sinabi ni Eliseo, na natili sa dati ang kanyang katawan at kuminis ang kanyang balat tulad ng balat ng sanggol. Sinaaman at ang kanyang mga kasama ay nagbalik kay Eliseo. Sinabi niya, Ngayon napatunayan kong walang ibang Diyos sa ibabaw ng lupa, kundi ang Diyos ng Israel. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Aking kinasasabikan, ang Diyos na nabubuhay. Aking kinasasabikan ang Diyos na nabubuhay. Kung paano ang batis ang hanap ng isang usa, gayon hinahanap ng Diyos ang ukaw kong kaluluwa. Aking kinasasabikan ang Diyos na nabubuhay. Nananabik ako sa Diyos. Diyos na buhay, walang iba kailang kaya maaring sa harap mo ay sumamba? Aking kinasasabikan ang Diyos na nabubuhay. Ang totoo ang liwanag buhat sa iyo ay pakamtan upang sa siyon ay mabalik sa bundok mong dat dakong banal, sa bundok mong pinagpala at sa templo mong tirahan. Aking kinasasabikan ang Diyos na nabubuhay. Sa, bandana, sa dambana mo, O Diyos, ako naman ay dudulog. Yamang galak at ligaya ang sa aki iyong dulot. Sa saliw ng aking alpay, magpupuri akong lubos. Buong lugod na aawit ako sa Diyos na aking Diyos. Aking kinasasabikan ang Diyos na nabubuhay. Magsitayo na po ang lahat. Nagtuturi kami sa iyo, Panginoong Hesu Kristo. Nagpupuri kami sa iyo, Panginoong Hesu Kristo. Umaasa ako sa Diyos, nagtitiwala ng lubos sa salitang Diyos nagdudulot ng pag-ibig na mataos. ang Panginoon at sumayurin. ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Nang dumating sa si Jesus sa Nazareth, sinabi niya sa mga nasa sinagoga, Tandaan ninyo, walang propetang kinikilala sa kanyang sariling bayan. Ngunit sinasabi ko sa inyo, maraming babaing balo sa Israel nung kapanahuna ni Elias nang hindi umulan sa loob ng tatlong taot kalahati at nagkaroon ng matinding taggutom sa buong lupain. Subalit, hindi sa kanino man sa kanila pinapunta si Elias, kundi sa isang babaing balo sa Serapta, sa lupain ng Sidon sa dinami-dami na mga ketongin sa Israel noong kapanahonan ni Eliseo. Walang pinagaling isa man sa kanila sinaaman Naaman, panataga pana Syria ang pinagaling. Galit na galit ang lahat ng nasa sinagoga ng marinig ito. Nagtindigan sila at ipinagtabuyan siyang palabas sa taluktok ng burol sa kinatatayuan ng bayan upang ibulid sa bangin. Ngunit dumaan siya sa kalagitnaan nila at umalis. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiupo muna ang lahat. Magandang balikan sa ebanghelyo natin. Bakit binigyang pansin at pinahalala ni Jesus habang siya ay nasa Nazareth tungkol sa babaeng balo na taga Sidon at kay Naaman na taga Syria. Sila mga dayuhan, sila hindi mga Israelita. At bakit sinasabi ito ni Jesus habang siya ay nasa sinagoga sa Nazareth? yung kanyang bayang pinagmulan dahil ayaw nilang maniwala kay Jesus. Tumabalikan so po natin ang kwento ng Ebanghelyo. sa Nazareth din nila sinabi, hindi ba siya yung anak ni, Moise, ni Jose at ni Maria? Hindi ba kilala natin sa saan galing ang lahat ng ito? Hindi sila naniwala sa mga aral at turo ni Jesus. Kaya sinabi ni Jesus sa dami-dami ng mga balo nung panahon ni, ni Elias sa babae pang taga Serapta si siya pinapunta sa dinami-dami ng mga ketongin nung panahon ni Eliseo kay naaman siya na taga Syria pinapunta isang dayuhan hindi nila kinakina, kinikilala ang, ang da, mga dayuhan ang gusto nila, yung biyaya ng Diyos, kanila lang. Dahil ang tingin nila sa sarili nila, kami yung bayang pinili ng Diyos. Kami dapat ang makinabang sa biyaya ng Diyos. Pero, sa so sinabi ni Jesus na ito, sinasabi niyang binubuksan ng Diyos sa lahat. Bakit? Dahil unang-una, ayaw nilang makinig at maniwala kay Jesus imbis na maniwala sila, manalig sila sa pagpapahayag ni Jesus ng mabuting balita. Tinignan nila ang pagpapahayag papahayag ni Jesus na may pagdududa at napagdadalawang isip. Ang pinagdudahan nila si Jesus mismo. Kaya sabi ni Jesus, kung ayaw niyo makinig, sa iba ko na lang ipapahayag ito. Kaya, kung bubuksan po natin at babasahin ang buo ang Ebanghelyo, Maraming pagkakataon na sinasabi ni Yesus sa aban ninyo, buti pa ang ganitong bayan, tinanggap nila ang mabuting balita. Maganda rin para sa atin bilang Kristiyano sa pagdinilay natin ito, na tayo din ba, tinatanggap ba natin ang mabuting balita ni Yesus? Pero hindi ko sinasabing, Pader, nagsisimba kami, oh, tanggap namin yung mabuting balita. Father, araw-araw kami nagsisimba. Tuwing biyernes kami nagsisimba. Father, wala akong mintis paglinggo. Hindi lang po yun eh. So talagang tinatanggap natin ang mabuting balita ni Jesus. Hindi sana sa panlabas lamang nagawain ang nagbabago sa atin. So talagang tinatanggap natin ang mabuting balita ni Jesus. Nakikita ito sa ating buhay. Nakikita ito sa pagbabago ng ating buhay. Nakikita ito sa ating pagbabago ng ating pag-uugali. Kasi kung tinatanggap natin ang mabuting balita, ang buhay natin ay hindi na nanatiling tulad ng ngayon. Tayo ay lumalago, nagbabalik loob at nagbabagong buhay. Yun po yung taong tumatanggap sa mabuting balita. At itong panahon ng pares para sa atin, ay paanyaya sa atin bilang Kristiyano na magbalik loob sa Diyos, tanggapin ang kanyang mabuting balita at baguhin ang ating buhay nang tayo ay buong pusong makasunod kay Jesus. Pagbabago ng puso, pagbabago ng buhay dahil mabuting balita ang tinatanggap. Amen. Magsitayo na po ang lahat. Minamahal kong mga kapatid, si Jesus ay hindi tinanggap sa kanyang sariling bayan. May pananampalatayang tinatanggap natin sila, siya bilang ating Panginoon at ang tagapagligtas. At nananalangin tayo sa ngalan niya. Ang ating itagon, Panginoon, tulungan mo kaming magmahal ng tulad ni Jesus. Panginoon, tulungan mo kaming magmahal ng tulad ni Jesus. Ang mga penono ng simbahan, naway magpahayag ng salita ng Diyos na may tapang at isabuhay ito na may paninindigan. Manalangin tayo. Panginoon, tulungan mo kaming magmahal ng tulad ni Jesus. Ang mga magulang na kristyano, naway maging malakas upang makasunod kay Kristo na siyang daan at ang katotohanan at ang buhay. Manalangin tayo. Panginoon, tulungan mo kaming magmahal ng tulad ni Jesus. Ang ating pagpapakasakit ngayong kwaresma, naway gawin nating higit na bukas sa mapanligtas na pag-ibig ng Diyos. Manalangin tayo. Panginoon, tulungan mo kaming magmahal ng tulad ni Jesus. Ang mga may sakit na nahihirapan sa kanilang kalagayan, naway makita ang presensya ng Diyos sa kanilang buhay sa pamamagitan ng pangangalaga at malasakit ng kanilang mga pamilya. Manalangin tayo. Panginoon, tulungan mo kaming magmahal ng tulad ni Jesus. Ama naming makapangyarihan sapagkat wala sa aming lumalapit kay Jesus, kundi mo kami akayin sa Kanya. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Magsiyo po na po ang lahat. Magsitayo na po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama namin lumika ang aming paglilingkod sa paghahain ngayon ay lubusin mo sa aming pakikinabang sa dulot mong kaligtasan sa pamamagitan ni Heso Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumain ang Panginoon. At sumain rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Heso Kristo na aming Panginoon. Minarapat mong ang pagtitiis para sa nagihirap ay maging tagapagpahiwatig ng pasasalamat na aming inihahain ngayon sa iyong hapag. Ang iyong anak ay ulirang tagabigay ng pagsasaluhan ng mga nagugutom at mga nauuhaw sa pagsunod namin sa giliw mong anak. Ang pagkamaawain mo ay aming ginanap upang ang pag-iimbot ay mapawing lahat sa aming pag-uugali at gawaing binabalak. Kaya kaysa na mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo. O sana sa kaitaasan, pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon. O sana sa kaitaasan, magsiluhod po ang lahat. Ang manaming banal, ikaw ang bukal ng Tanang Kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay pinasalamatan kanya. Pinagati-hati niya iyon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na iyahandog para sa inyo. Gayun hindi naman na matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis. Pina, muli kanyang pinasalamatan, iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat. Sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan, gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin. Magsitayo na po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't inaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kaming nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig, kaisa ni Francisco na aming Papa at ni Jose na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming na himlay, na may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria, na ina ng Diyos, ng kapiyak ng puso niyang si San Jose, kaisa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal, na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sa tagubili ng mga nakagagaling na utos at turo ni Jesus, na Panginoon natin at Diyos, ipahayag po natin ng lakas loob. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang alan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ng loob mo dito sa lupa para nang salang. langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami adya sa lahat ng masama pagkalooban ng kapayapaan araw-araw iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan. Samantalang aming pinananabika ng dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Yesu Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Yesu Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo ang aking kapayapaan, ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa. Ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumaiyo rin. Magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nagaalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nagaalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nagaalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsiluhod po ang lahat. Ito ang kordero ng Diyos, ito na ng kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inaanyayahan sa kanyang pining. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amen pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago umali sa harapan ng pari o lay minister. Sumunod po tayo. Maraming salamat po. Ang lahat po ay inaanyayahan, lalo na ang may sakit o may karamdaman sa ating healing mass and service sa darating na March 7, 2024, Webe sa ganap ng ikaanim ng gabi. Makiisa po tayo. Ang lahat po ay inaanyayahan, lalo na po ang ating mga ministry, mandated organization, HDN, at iba pang grupo o samahan ng ating simbahan sa ating ikaapat at huling Lenten Recollection sa darating na March 5, 2024, Martes, sa ganap na ikapito ng gabi. Dito po sa ating simbahan, ang ating tagapagsalita sa araw na ito ay si Reverend Father Daniel Estacio, Resident Priest, Immaculate Conception Cathedral, Diocese of Pasig na may temang Poong Jesus Nazareno sa Mukha ng Kapwa, Series 4, Kabataan. Inihahandog po ng Simbahan ng Kiapo ang Nazare, Nazareno Medalyon. Ito po ay nagkakahalaga ng 20 pesos at mabibili sa ating parish finance office ang Nazareno Medalyon tuwing biyernes at linggo ay mabibili rin sa mga booth o tent sa may BPI Quezon Boulevard at sa Benedict Building ground floor, Evangelista Street mula alas 7 ng umaga hanggang alas 6 ng gabi. Mabibili pa rin po ang ating opisyal na imahen ni Jesus Nazareno ang large size ay nagkakahalaga ng 2,500 pesos, ang medium size ay 1,000 pesos, at ang small size ay 600 pesos. Ang mga ito ay mabibili lamang sa ating parish finance office. Ang mga oras po ng ating finance office tuwing lunes hanggang webes at sabado ay alas 8 ng umaga hanggang alas 4.45 ng hapon. Tuwing biyernes at linggo ay alas 7 ng umaga hanggang alas 6.45 ng gabi. Ang malilikom po ng pondo ay gagamitin sa pag-aayos pag ang ating Adoration Chapel at Baptistry. Pagkatapos ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig, pinakikiusapan ng lahat na lamang muna sa inyong mga lugar, tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Minor at Pambansang Dambana, Nezus Nazareno. Magsitayo po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, ang pagsasalo namin sa banal na pakikinabang ay magdulot nawa ng kadila, kadil, kadalisayan at magkaloob ng kapayapaan sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumain rin. Mahal na po Yesus Nazareno inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angka na nagsusumamo sa iyo. Makakamtanawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan ng may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga may daladala nilang imahin at dasalan sa pamamagitan ng bendisyon na ito na maalala nila ang mga pangako nila noon sa binyag na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran. Bilang Panginoon magpasawalang hanggan. Amen. At pagpalaing kayo ng ating mapagmahal na Diyos, ang Ama at ang Anak at ang Espiritu Santo. Amen. Umayo kayo taglay ang kapayapaan ng poong Jesus na Sareno. Salamat sa Diyos. Nastro Padre Jesus Nazareno, sinasamba ka namin. Pinipintuho ka namin, aral mo ang aming buhay at kaligtasan. Nuestro Padre Jesús Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayan ay sa ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesús Nazareno, dinarang al Nuestro Padre Jesús Nazareno, ni lulual hati Nuestro Padre Jesús, nazareno, di tanal Nuestro Padre Jesús, nazareno, mi hati